ngayon wala pa tayong nakuha. Ayoko na, bahala sila. Ako na yung magdidesisyon kung kailan tayo biyahe. Makulit kasi nila. Where was? 1.5. 150. What was it recorded? Bayad. Sana. Bayad oh. 1.5. Na yung diesel. Nung nagpakarga tayong huli, 46 na. Miguel. Puno na yata. Ogi, tumigil. Ogi. Kinok na niyo. Thank you. Di ko alam saan ko nilagay yung bag na binigay ni Ando. Hindi sa drawer ni Champi. Wala tuloy akong bag. Let's go down ang papang. Yan, nakdito ko kayo sa traffic for today. Today is May 19.
passport ni Shams. Sige po. Right? Safe sa safe. Hindi tayo kilala ni Ponga. Hindi tayo pinansin eh. So yan, update ko kayo sa traffic. Ayan, sa Kakutod dyan. Lagi namang traffic dito. Hindi po yan nawawala. Albo. Albo! Aroy, bakit? Hindi na gumalaw. Ano traffic? Wala bang enforcer? Ayun na, meron naman ah. Oh, go na daw, go.
tayo manahimik. Dapat may tape to. Ito kaya tayong bodega. Bodega. Na. Ikaw.